So guys, mo ni sulod sa timeline ni Kuan ni Tibis. Ang puta. Mga dagko bigay manok sa una. Mo gani, maong pagka sa nindot kay sa manok sa una karon. Kay mga kuan kay dagko kay. Kasi bisa ng bantam day. Mo lagi na. Lagi na. Yung sa una din, unsa dito yung gigamit sa una? Ako makatubod. Jikan. Hybrid. So guys, ako nadawat na kuan na message na kuan daw nagpadala siya kuan 15,000 na i-claim daw sa kuan sa i-claim sa Cebuana. Sulay na to eh. Dunya, Mr. Dunya, patay claim yun. Sa mirror mo ito. Hindi mo din ikaw maong ano, gisilda ng lagi. Tapos simulan pa lang taon na saman ba? O kung ikaw nakakuanan eh. I-claim mo dahil tips. Dili magdugay-dugay. Kung mama lagi. One eternity later. Di ka balong mabay. Di ka ba lumabike? Di ka balong salom. Di ka ba lumulangoy? Na mahal niyo kung baligya tayo mo. Balibag tayo mo. Mulong-ag lang kani pagod pa jud. Suguon mo bagulbol pa jud. Backread kasi yung mga message sa una. Buog kayo. Diyan. Yan, kung gi-chatan na yung bahay, God. Hi. Ano rin, oh? Hilig ko mag-add bitaw sa bahay sa una. Yung chatan na hi. Chatag, hi. Ito bang balik-balik ka, basta... Itong kuan. Nagkaon na ka. Nagwat. Nagwat? Nagwat. Kasi mga best hugot ni mo na. Kanang pinakaluod. Gago. Best na pinakaluod na hugot. Oh. Mga Tagalog, graba ko. Mga Tagalog. Tagalog sa una, eh. Mag-Tagalog ka. Tagalog. Ada pabasada ako na basa dabi. So guys, mo ni ang mga conversation ni TV sa niyaging panahon niya. Nisen ang bayi og nan sa nagbra siya. Dayon ni Heart mo TVs. Send ka din. Anas TVs. Nang ano, pick, wait lang. Oh! So guys, mo di ang gisin ni TVs. Oh! Panglaban ba? Okay, wait. Yung ngayon, okay, wait. Alas TVs. Okay, wait. Yan na, sure. Oh! Sa'yo na mag-live TVs. Oh! Hinay. Pwede tayo na lang ang aga-haga sa tuwing ka-chat kasi kita kinukuha mo ako. Send ka nga ng hubad. Wait lang. Heart yun. Asa na? Wait lang. Sorry ha, nandito pa kasi ako na parents ko kasi maginagawa akong project at sa ate ko din. Sorry talaga, bukas na lang na promise din ako ng titi ko. Hindi kong pagan lagi. She don't believe me, I don't think she wants to. She's down to fall for anything but love. High on the night. Hay na lang gali, gisin pa.